guys, andito kami ngayon sa labas, dito sa ibabaw ng pick-up. Sa ibabaw ng pick-up. Andito kami sa malapit sa pick-up namin para sa ganun ay gumawa ng mga instant pots. Ang gawin naming pots para dun sa mga nakuha namin dun sa forest na mga elephant's ear at saka yung mga rare plants na nakuha namin dun sa kilid-kilid dun sa wild anong tawag dun sa lugar na yun? Sa rural areas ay yung ang paglagyan namin temporarily ay ito na muna guys, kasi you know, patubuin muna namin yung mga roots niya. Kaya ayan, marami kaming mga sako ng mga bawaw, yung ganon, feeds, dog foods, maraming ganyan. Kaya hindi lang naman sa bawaw, iba-ibang brands ng dog food. Ayan, marami pa dun sa loob. Kaya yan muna ang gamitin namin, lagyan namin ng lupa. At ito, si Bruce Lee ko ay nandito. Sabi mo Bruce Lee ba? Galit siya. Tawagin ng Bruce Lee, guys. Okay. Ako lang naman na nagpapangalan sa kanya ng Bruce Lee kasi sobrang yung bang maliksi, yung bang pero usog lang ano. Huwag naman sanang mausog. Kasi ano siya yung grabe. Laging nag-e-effort, laging may ginagawa, laging hindi napapagod, yung ganon. Grabe ang stamina niya, yung matibay. Pati ako sinismis mo yan. Kahapon kasi nakita nyo doon sa video ha. Kinunan ko siya kung paano siya kumuha ng mga Pan-upload yun. plants. I-upload ko, i-edit ko muna. Ay, nako, grabe siya kung bumunot. Sabi ko, grabe ka naman, tama na. At may aha-ahas yan. Sinusok-kisok niya yung mga sulok-sulok doon. Yung nakita kong may flower na yung wild plant. Grabe ang pagbunot niya, guys. Ang lalim nun eh. Tapos alam niyo yung elephant ears, ang lalaki, giant talaga. Yun ang kinuha niya. Nanguha siya doon, nakakatuwa. Dahil may mga namit kami doon ng mga friends at ayos naman. Nagpaalam kami. Dahil yun ay challenge namin kahapon nung namasyal kami, ay naging successful naman. Nakuha naman namin yung elephant ears at ang may malaki, may maliit. Kaya yan ngayon ang ilagay namin dito. Ayan. So, gusto natin to? here it is. Ano ba ito? Water resistant ba ito? Huwag na, may buslot na yan. Ayan, may gusto na. Okay? And then, ayan nga, nire-ready namin. Sabi ko, wag nang putulan, wag nang gupitin, basta i-usli lang yung kanyang katulad ng ginagawa niya. Ito lang, ubusin natin. Ganyan, gugupitin niya lang yung end, yung ganyan. Huwag mo lang. Okay? Patibay pa niya ito, tinanggal mo na. Okay, sige. Ayaw na nang tanggalin, ayaw mong matanggal eh. Ganon, ganyan ang ginagawa. Tapos, bago, i-usli lang yan, na ganon, para siyang madoble, para mas matibay at para mas matuskig ang dating ng sako. Tapos ngayon, ay lagyan namin ng lupa. At dyan na namin itanim yung mga wild plants na nakuha namin dun sa wild. Okay? At nakakatuwa lang na nakagawa na kami ng paso. Dahil yan ang problema namin kagabi. Naalala ko ngayong umaga. Sabi ko, ang daming sako doon. Ang dami pa doon eh. Nilukot-lukot ko lang. Sabi ko, saan ko kaya gagamitin to? Ngayon, nagamit na. Diba? At least, na-recycle yung mga sako ng mga dog foods. Diba? Ayan. Recycle na. So, I am so very Parang trapal ito oh. happy. And matibay naman siya. Makapal. Okay. Let's go. Maliit yata ito. Yan, parehas. Lagyan muna ng lupa para tumigas. Teka, tulungan kita. Yeah, ako. Teka, tulungan kita. Ako na. Di ba? Yan ang anak ko. Pa.
Aray! Ano ba yan? Ayan na siya. Ayan. At tingnan nyo ang laki-laki nito. Very big. Very big. Elephant's ear. Ayan oh. Laki ng dahon. You see that? Very big. Just like umbrella. Putik dapat talaga natin ito. Okay. Putik daw. Hindi. Ito may. Dali ito, mag-maintain ko. Nakarecord pala. Gandeng. Oh, wow. Nakubera ng lips. Nakubera ng lips. Marco. Ayan si Marco, oh. See? Ha? Ah. Yung brown kunin mo pa. Brown. See? If there's a will, there's a way. That was challenged and it became, you know, collection. Ang ganda. I love that. Yan naman ngayon. Yan yung Wow, pag-iwalay ka. ang haba. Huwag mo nang putulin. Hindi na. No, Hindi pag-iwalay. yan ang beauty niya. Hindi magkasya. Ay, paano na yan? 5 kasi yan, pinutol niya para 2 paso. Kasi hindi kasya. And then, para sa ganun eh, dumami na po siya. No? Ayan. See that? Nagamit yung mga sakon dog food. At least, dyan na namin hintayin na mag-roots. And then, tsaka natin ilipat sa final destination na ng mga vases or sa land talaga natin ilagay or kung saan. Okay? Basta ang importante, buhayan natin muna. Kasi pwede rin indoor to eh. Ito mahaba. Eh, sabi ko, huwag putulin dahil ito yung laki niya ang nagbibigay ganda dyan. Okay?
Ha? Huli namin ka na. Ano yun, si Papa, hindi nagsasalita yun. Bakit di ka na po? Ang ganda ng bulaklak niya, di ba? Wait. Ang ganda, oh. Very nice. Oh, ganito ang bulaklak nito, guys. Ayan. Ganyan. May bulaklak. Wow. Transporting the elephant's ear. Ito na. Tapos na. Okay. Very good. Very, very good. Okay na. Thank you, Marco. You did a good job. Very good.